Mula sa ating satellite office sa Caloocan, makakasama natin si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Kasama mo ngayon, Sir Rudy, si Agnes Diaz at ang kanyang hinaing ay para sa kanyang anak na si Sheena Diaz, 27 taong gulang at ngayon ay nangangailangan sumailalim sa isang operasyon matapos mabalian ng buto sa balikat. Magandang hapon sa iyo, Ate Agnes. Magandang hapon po, ma'am. Opo, Nay, kumusta po yung kalagayan ng inyo pong anak? Ayun po, ma'am, hindi pa po siya na ma'am, na operahan po, ma'am, kasi sa kadahilanan po, kulang pa po talaga ang aming financial para po sa sa bakal na po sa kanyang balikat po, ma'am. Opo, matanong ko lang po kayo, Nay, ano po yung nangyari? Bakit po nahulog sa hagdanan ito pong anak po ninyo? Kasi ma'am, nung kapanahunan po na talagang siya ay nag-aaral, talagang nag-work student po siya, ma'am, para makatapos po siya sa kanyang pag-aaral. Tapos po, ma'am, pumasok po siya ang yung fast food po. Ngayon, nalaglag po siya, ma'am, sa hagdanan. Hindi po niya sinabi sa akin na nalaglag po siya, siguro natakot, nalaman na lang po namin. Nilalagnat po siya, ma'am. Uli na po niya sinabi, ma'am, nung namaga na po talaga yung balikat niya. Okay, so yung anak po ninyo, Nanay, ay nag-part-time sa isang fast food chain. Ngayon, ito po bang pagkahulog ng anak nyo po ay nasa trabaho po, sa oras po ng trabaho? Opo, ma'am, pero hindi po niya talaga, ma'am, sinabi rin po doon sa trabaho na nalaglag po siya. Hanggang ganun na lang po, ma'am, na nag-dislocate po lagi yung kanyang balikat, ma'am. Opo, so ano po yung sabi ng kanyang employer? Tumulong naman din po ba sa pagpapagamot? Hindi po, ma'am, kasi hindi naman po alam nila na nalaglag talaga po yung anak ko, ma'am, eh. Umami naman po talaga yung anak ko, eh. So nung pagkahulog po ng anak po ninyo, nakatayo pa naman at wala pa naman po siyang naramdaman that time? Opo, ma'am, yun lang po. Kasi hindi naman niya alam na talagang ganun. Kaso nga, yung kanyang balikat, ma'am, parang nasa lusagdanan. Opo. So ilang araw pa po na yung lumipas bago po nalaman po ninyo at nagkaroon po siya ng epekto sa kanyang katawan? Oo, ma'am, yun nga po, ma'am. Yung ang pilay niya hanggang ngayon, hindi pa rin talaga, ma'am, na operahan kasi nga ayaw nga kasalilahanan na pandemic. Tapos ngayon lang namin na asikaso ulit nung bumalik na ulit ang dislocate niya. Opo. So matagal po na nalaman po ninyo yung pagkahulog po ng anak ninyo? Opo, ma'am. Bago niya sinabi sa akin, ma'am, yung talagang nilalagnat na siya, ma'am, namamaga na yung balikat niya. Tapos naibalik naman po talaga namin yung niya, ma'am, yung balikat. Kaya hindi na maganda noong na-MIR na namin dito sa orthopedic. Na pala, ma'am, wala talaga, hindi nakakawit yung parang natin, yung buto natin sa loob mismo. Opo. Ilang buwan ba niyang ininda itong sakit, Nay? Ma'am, matagal na po yan, ma'am. Nung pandemic 2021 pa po yan, ma'am. Ini-inject na talaga niya, ma'am. Ano yung sabi ng doktor patungkol po dito sa sitwasyon ng balikat po ng anak ninyo? Ayun, dinala po namin siya dito sa may last na ngayong 2024 na bumalik ang dislocate niya, October 29, dinala po siya sa orthopedic po, ma'am. Ngayon, binalik po nila yung balikat at gusto nga ng anak ko, ma-confine siya. Kaso, ang sabi naman ng doktor, tama naman po sinabi ng doktor, natatagal kami pag nandoon sa loob ng mag-confine po kagad siya. So, ang ginawa ng doktor, pinabalik kami, balik check up ulit. Bumalik na rin kami kung anong araw po siya kami pinababalik. So, nung pagbalik naman po namin, nirefer po niya kami sa MIR po. Opo. Sinunod po namin. Ano yung sabi ng doktor, Nay? Anong klaseng operasyon ba yung kailangan pagdaanan po ng anak po ninyo? Ano po, ma'am? Anong klaseng operasyon daw po yung kailangan pagdaanan ng anak ninyo? Ma'am, yung sabi nila, yung dito daw sa ilalim ng balikat, ma'am, ilalim ng balikat, kaya binigyan ako ng panibagong doktor, yung espesyalista talaga dyan sa ortho. Opo. Meron na po bang schedule ng operasyon ng anak po ninyo? Ma'am, dapat nga, ang schedule talaga namin, bukas. Kaso nga, ma'am, hindi ko naman akalain na, lumapit ako sa DSWD, nabigyan naman din ako, pero 80, malaki pang kulang. Ganito nga po, ang problema pa nito, yung kasi namin, yung quotation namin saka yung subakal sa Pacific po. Ngayon, ang Pacific, ang tinanggap lang nila yung DSWD na 80. Ngayon, malaki pa po talaga ang kulang ko.
Opo. Nang nilapit ko naman kahapon, doon po mismo sa ospital, sa PCSO, sabi wala naman daw na. Tsaka sa palasakit. Kaya laki na po talaga akong problema. Dahil ang sabi ko, pinintay ko pa ngayon doktor para humingi ulit ng code number ng plan, Okay. Ngayon, Nay, maputol ko lang po kayo na yan, no? So, ibig sabihin po, Nay, marami na po kayong nilapitan para makatulong po sa inyong, or sa anak po ninyo sa pagpapagamot? ano po, ma'am? Marami na po kayong nilapitan? Yung ngayon lang po, DSW lang po. Tsaka, wala pa. Opo. Ngayon, ayun sa totoo lang, mama, aminin ko naman talaga, hindi ko po talaga alam na itong, niyo po, programa na talagang tumutulong kayo. Mayroon lang talagang isa sa akin na lumapit na talagang in-offer niya sa akin na nalabutan ako kasi bago ko umalis sa bahay, talagang nagdasal ako. Pupunta ko talaga ako. Alam mo kung saan ako pupunta. Pupunta ko ako ng, kay President BBM. Ngayon, po ang ginawa ko po, ang sabi ng kaibigan ko rin dito, nga best friend ko sa Facebook kasi minsan nagbablog din po ako kasi ang sabi niya, huwag kang tutulungan kita. Okay. Ngayon, ang ginawa ko, sabi ko, ano ba? Sabi pumunta ka dito sa ganito. Kaya pumunta ko dito sa barangay ng, dito sa barangay 175, kay Kapuni po. Aha. Ngayon, nadatnan ko po rin sa yung mga pumipila. Siyempre po, nagtatanong ako. Kasi marami nagsasabi sa akin na parang stress ka. Kaya sabi ko, oo nga kasi ang anak ko na-stress na rin kung saan lalapit. Opo. So, ang ginawa ko po talaga, ma'am, nagtanong po ako dito. Sir, Nay, ibig sabihin, Nay, answered prayer po yung kahilingan po ninyo, Nay, dahil gusto nyo pong, meron pong... Talagang ginamit lang po siguro kayo ng sangkap ng Panginoon kasi bago po talaga ako umaalis sila sinasabi ko, bigyan mo ako ng yung taong sangkap na galing sa'yo na ibinigay mo talaga sa akin. Opo. Nay, malakas po kayo. Malakas po kayo kay Lord dahil idinala po kayo sa tamang tao at tamang lugar na makakatulong po sa inyo at sa inyo pong anak para sa kanyang gamutan. Opo, ma'am. Laki ng pasalamat ko po talaga. Pati nga po yung anak ko hanggang ngayon. Kasi Opo. sabi niya sa akin, stress na ako. Sabi ko na, nandito ako sa Ako Bicol. Ang sagot ng anak ko po, nasa Bicol ka? Sabi ko, hindi po. Hindi ako ng tulong na. Kaya sabi ng anak ko, mama, kawawa ka naman kung saan ka kakarating. Pero, hindi niya po alam na dito lang ako sa may, barangay 175 sa may Kamarin po. Kasi Opo. nakita ko po yung staff na dito. Nagtanong-tanong po ako kung saan ako lalapit. Okay, Nanay. Talagang inassist ako ni Sir. O sige, Nay. Tanungin na po kita, Nay, dahil naandyan ka, Nay, kay Ka Rudy at wala ka po sa Bicol kung hindi naandyan ka sa Ako Bicol. Nay, ano po yung pinakakailangan po ng anak po ninyo na inilapit nyo po sa aming programa? Ang kadailanan po ng anak ko, kailangan po talaga ng anak ko yung tulong. Opo, anong tulong yun, Nay? Ang tulong ko po, kailangan operasyon ng anak ko. Okay, operasyon. Kailangan po ng operasyon. Siyempre, nangangailangan po kayo ng malaking halaga para po tuluyan ng maoperahan po ang anak po ninyo. Opo, ma'am, kailangan ko po talaga yung tulong. Okay. Dahil dyan, Nay, dahil kailangan nyo po ng tulong, katabi nyo po yung bibigay po sa inyo ng tulong. Ka Rudy, magandang hapon. Magandang hapon po naman. Ayan, Ka Rudy. Ito pala isang kababayan natin. From Sorsogon pa pala to. Oy, Sorsoganon, Bicolano. Uragon din. Kanina, nakapila siya rito. At dinapitan kagad niya yung isang staff natin. At itinuro naman yung staff natin ako. At inilang ko rin yung kanyang problema. At nakita ko naman, ay talagang tutulungan talaga natin. Swerte siya at People's Day ngayon. Ang Ako Bicol Party List dito sa Kamarin, Barangay 175. Kaya, tumawag kagad ako sa ating buting Congressman Saldico, upang matulungan itong ating kababayan. Opo, so dahil dyan, dahil tumawag po kayo sa ating buting congressman, ano po yung sagot sa inyo? Ka Rudy? Sabi sa akin ang ating buting congressman, Rudy, bigyan mo na kagad ng 100,000 yan para maoperahan na kagad ang kanyang anak. Ora mismo. Ayun, 100,000 po, Nanay, ang ipinagkaloob po sa inyo ng Ako Bicol Party List. Ano may sabi nyo, Nay? Talagang malaking salamat po talaga at nagpapasalamat ako sa
ating Congressman Saldico at kay Congressman Gel Bungalon at sa kanyang ginamit din tao si Sir Rudy Vizcaya. Yon! Tabang! Oraso mismo. Yon! Si Karudi! Si Karudi ang ginamit na tao para po makarating sa inyo ang tulong. Nanay, ano po yung pakiramdam nyo ngayon, Nay? Masayang-masaya po talaga ako dahil nakilala ko kayo at itong programa na ito nandito po sa Caloocan po. Nandito po kayo, nakakatulong po kayo sa mga taong nangangailangan. Opo. Hindi na po talaga sila kung saan-saan pupunta, kundi kayo mismo pag nalalaman na at kayo ay lumalapit dito. Okay, maraming salamat. po, ma'am. Maraming salamat din po sa inyo, Nanay, sa pagtitiwala po sa Ako Bicol Tabang Ora mismo at sa Ako Bicol Party List na talagang katulong na kakampi pa. Maraming salamat din po, Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Caloocan City.